mamamayang magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng chicken curry with black mushroom. At ito na po ang mga sangkap. Unang-una, manok na minarinade ng mga 3 hours. Nilagyan ko po siya ng 3 tablespoon na soy sauce, tapos 1 teaspoon na rice wine, at saka 1 teaspoon ng oyster sauce. At ito na yung ating black mushroom. Tapos yung ating golden curry, bawang, sibuyas, green bell peppers at saka red bell peppers, apple, carrots, patatas, olive oil or kahit anong klaseng oil ay pwede rin po. Saka maglalagay din po tayo ng asin. At uumpisahan ko na pong lutuin ito. Ngayong mainit na po ang ating kawali ay lalagyan na po natin siya ng cooking oil. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay yung ating bawang at saka sibuyas. Hahaluin po natin to. Pagkatapos po nating mahalo ay pwede na po nating ilagay yung ating chicken. Ilalagay na po natin lahat, kahit yung sauce. Tapos hahalo-haluin nyo lang. Ngayon po ay maglalagay lang po tayo ng konting tubig para maluto yung ating manok. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para kumulo. Ngayon pong kumulo na ang ating chicken ay pwede na po nating ilagay ang ating patatas. Tapos hahaluin lang po natin. At ngayon naman po ay tatakpan natin ulit para maluto yung ating patatas. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating carrots. Tapos hahaluin lang po natin to para maluto po yung ating carrots. Ngayon po ay tatakpan po natin ulit ito para maluto yung carrots natin. Ngayon pong medyo luto na yung ating carrots ay pwede na po nating ilagay ang ating black mushroom. Tapos hahaluin lang po natin. Pag medyo kulang po yung tubig nyo ay pwede po kayong magdagdag. Ngayon po ay magdadagdag po ako ng konting sabaw. Mga ganyan po karami. Pagkatapos po ay pwede na nating ilagay ang ating curry. Tutunawin lang natin to.
Tsaka natin ilalagay yung ating apple. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng napakakunting asin. Tapos, hahaluin natin. Tapos, hihinaan na natin yung ating stove. At pagkatapos po nating maglagay ng asin, ay pwede na nating isunod ang ating apple. Tapos haluin lang po natin. Yung apple po sa may last ko na po nilagay para crunchy pa rin siya. Mas masarap kasi pag crunchy pa yung apple. At ang pinaka-last ko po na ilagay ay ang ating red bell peppers at saka yung green bell peppers. Ngayon po ay hihintayin ko na lang po na maluto itong ating red bell peppers at saka yung green bell peppers. Hindi ko na po ito tatakpan. Basta hahalu-haluin lang po. Dapat dahan-dahan lang po ang paghahalo para hindi madurog yung ating patatas. Tsaka konting-konti lang po yung asin na nilagay ko kasi may timpla na po yung curry natin. Ayan na po. Pag medyo konti pala yung sabaw na nilagay nyo, pwede kayong magdagdag ng magdagdag hanggang sa maging ganito na po ang itsura. Tapos pwede rin kayong magdagdag ng konting asin para hindi po magbago yung lasa ng inyong chicken curry. Ayan na po. Luto na po ito. At ito turn off ko na po yung ating stove. Ngayon po ay hahanguin ko na po ito. Ayan na po mga mamamayang ang ating chicken curry with black mushroom. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. At mag-like sa ating page sa Facebook. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!